Maswerteng nakaligtas sa tiyak na kamatayan ng 31 anyos na magsasaka matapos na pagbabarilin sa Sitio Santol, Barangay Makabug, Aroroy, Masbate, pasado alas 9 ng gabi nitong linggo, July 20. Batay sa ulat ng Aroroy Police, naglalakad pa uwi ang biktima ng tambangan ng mga hindi pa nakikilalang sospek na mabilis naman na nagsitakas matapos ang pamamaril. 5 tama ng bala ng baril ang tumama sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na patuloy pa rin ginagamot sa ospital. So, sa ngayon po ma'am, piniprepare na po namin yung mga papers para po ma-file namin ito na kaso. At saka yung mga suspect po ma'am is at large pa. So patuloy pa rin po kami ma'am na naghahanap ng ng impormasyon kung asan na yung mga whereabouts nitong mga tao na to. Isa sa ilalim din siya sa operasyon dahil sa mga nakabaon pang bala sa kanyang katawan. Ang pwede namin maano dito sa may ma'am, sa may kamay niya kasi parang bumaon ata yun sa wala atang exit wound yun dito sa may kaliwang kamay niya ma'am. So bali baka may makuha doon na bullet para makuha din natin ebidensya at mai-compare natin doon kung halimbawa makuha natin yung mga ginamit na baril doon sa pagtangkang pagpatay doon sa biktima ma'am. Sa ngayon, patuloy pa din ang isinasagawang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang motibo sa pamamaril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.